tablas romblon. Tablas romblon.
Ayan, mega love shoutout po sa lahat dyan. Ayan, nandito na po si Coast. Ay, Coast daw, Coast. Ayan, maraming salamat mga kabyag, ang mga nandyan. Thank you so much. Yung mga support dyan, yung mga support dyan, maraming salamat. Wait lang, nagpalit lang kasi si Host. Ayan, nandito na po si Host. Ayan, 5 million in the house. Mega love shoutout. Ayan po tayo. Ayan yung mga nandyan, pwede kayong magbaba ng bahay, pwede rin kayong umakyat sa ating live stream. Ayan. 4 million in the house. Thank you so much everyone. Mga nandyan. Ayan po tayo mga kabiyag ha. Ayan po. Ayan, shoutout lang po sa mga nandito. Emily Miranda Vlog, mega love shoutout. Ayan, si Daisy, mega love shoutout. Ayan. Sino pa? Afra and Mami Aran. Anan, mega love shoutout. Wenglom, mega love shoutout. Ayan. Wood Turns, mega love shoutout. Ayan. Bugoy Tabagogs, mega love shoutout. Ayan, Adult Freedom Vlog. Ayan, thank you so much everyone. Ayan, maraming salamat. May Miha, Team Moset. Kinang si Moset. Ayan, maraming salamat sa Batamsak Chan. Ayan po. Pwede kayong magdikit at maglablaban dyan. Gustong umakyat yan, pwede kayong umakyat mga kabiyag. Ibaba natin ang ating bahay. Ayan, StreamYard ang ipipin po natin mga kabiyag ha. Yung mga mata Emily Miranda, ayan, +1 to you. The Water Wheel, ayan. Sydney, Australia, ayan. Papanoorin natin yan ha. Ayan, Emeline, papanoorin natin ang video mo. Nandyan yung isang cellphone. Ayan, maraming salamat guys. Yung mga nandyan, sige, dikit-dikit lang po tayo. 5 million in the house. Please, like and share po natin ang ating live para mas marami po tayo. Tapos tamsakan po natin ang ating main channel. Yan, sino
ba yung nakating kanina? Martin's Vlog, thumbs up, ayan. Ayan, may jacket ka na, Martin's Vlog. Ayan, thank you so much. Sige. Limot mo siya. Welcome. Sige, magbaba po tayo ng bahay. Pwede rin kayong umakyat dito. Sa ating live, mga kabihag. Ayan po tayo. Sige, tamsa ka na. Martin's Vlog, ayan. New friend pala tayo. Sige. Ayan. Romblon Mix Club Remix. Sige, dyan lang. Ayan, natusok ko na. May bakas na ako. Thank you, Martins. Sige, dagdagan natin ang iyong bahay. Welcome. Kung gusto mo umakyat dyan, pwede kang umakyat sa ating live, Martin. Welcome po sa lahat ang ating live. Ayan, pwede po tayong magpe-play lang po tayo, no? Ayan yung mga... Diba? Ayan, 6 million in the house. Sige, Martin, bigyan kita, ha. Dagdagan natin ng iyong bahay, Martin. Diyan ka lang. This is DJ Champions of Tablas Romblon. Ayan, +1, Martin. Paguhitin natin ang bahay mo. Ayan, +2 na, Martin. Romblon Mix Club Remix. Ayan, 5 million in the house. Ayan, yung mga nandyan, guys. Ronders TV, mega love shoutout.
Ayan, maraming salamat dyan, Landers TV. Wait lang, plus 3 Landers TV. Ay, Martin. Wait lang nga, Landers, bigyan kita ng jacket. Ayan, Reynaldo Serafin, may kalab shoutout, may jacket na. Tamsak po, good morning. Yeah, magandang hapon. Hapon na dito, hapon na. Ayan, hapon dito, Reynaldo. Ayan, maraming salamat. Ayan, Landers, ayan, may kalab shoutout. Ayan, sino po ang gustong umakyat po? Nakapin po ang ating StreamYard. Pwede tayong umakyat dito at magkantahan. Sinong gustong kumanta dyan? Ayan, Landers, tingnan natin ang bahay mo. Ayan, old friend, 14K na po si Landers. Wow, ang laki ng bahay ni Landers. Ayan, pag-uwitin po natin si, guys. Boss Reynaldo, mega love shoutout po, sabi ni Landers. Ayan, maraming salamat dyan. Ayan, 7 million in the house. Thank you so much. Yung mga nandyan. Sige, magbaba po tayo ng bahay. Please, tulungan po natin si Martins. Mababa pa ang kanyang bahay. Ayan, Martins, please connect to Landers. Thanks po sa jacket, Kabsat. Walang anuman, Kabsat. Ayan, maraming salamat dyan. Ayan, sige, magbaba po tayo ng bahay. Ayan, pagguhitin ko lang po si, si Martin. Ayan, susunod natin yan mamaya. Try natin sana gumuhit, mga kabiyag. Inaano ko lang siya. OTW Reynaldo, sabi ni Martins Vlog. Ayan. Sige, mauna ka na, Martins. Mag-iwan ka ng bakas. This is DJ Jan Capilos of Tablas, Romblon. Ayan, gumuhit ka na, Reynaldo. Ay, Martins. Ayan, sige. Dagdagan natin ng 2 para solid. Para pag gutom si Lolo, may kakainin. Ayan, maraming salamat. Reynaldo down, full pack, may bakas, sabi ni Martins Vlog. Ayan, gumuhit ka na, Martins. Ayan.
maraming salamat. Sige, punta na ulit natin. Umuhang yung mangot. Kami, sigarilyo, libre. Ayan, Landers TV. Ayan, bigyan din kita ha. Bigyan din kita 5, Landers. Soft drinks, sabon gatas. Ayan si Reynaldo. Ayan. Susunod kita, Reynaldo. Puro lista sa utang. Giniling, kamay kong tindahan. Mag-YouTube channel na lang ako, guys. Di ka saligan. Libiran lang utang. Ayan, 2. Adobong bibe, sabi ni ni Landers. So, sarap tong pulutan. This is DJ Checkelis of Tablas Romblon. Pinira mo, nabukutan, walay halin, kinaayan, may niabot, nanangutang, tinira ko, kikidlatan, pagkabot ko pa, Sarap ng adobong bibe, ah. tinira ko gitap, Ayan, plus 3 na. kamay kong tindahan, negosyo, 5 million in the house. Ayan po tayo. Thank you so much. Soft drinks, sabon gatas, kusukan akong tindahan. Puro lista sa utang, negosyo nga porot. Hoy, magbayad mo sa inyong utang. Ayan, Landers TV. Ayan, plus 1 na. Ayan, maraming salamat. Ayan, Landers. Ayan, tapos na po. 5. Si Reynaldo. Ayan, Reynaldo. Ayan, bigyan din kita 5. Oh, Reynaldo, yung video mo, recommended ni Lolo. Excellent. Ayan. Submit. Ayan. Ang ganda ng music.
meron pa, meron pa. Disgrasya mga buddy, sabi ni Rinaldo, ayan. DJ Champions of Tablas Romblon. Plus 3 na, dalawa ba? Yan, plus 5 Ronaldo. This is Pika Audio, Barangay Santa Rita, Otono, Iloilo, the most followed sound system in the country. Ayan. You are listening to the music of Animals Ayan, maraming salamat Martins. Sige, pwede ba tayong magbababa ng bahay? Sige. Ngunit la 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 la.
Kagawad Official, mega love shoutout. Ayan, maraming salamat bro. Akat ka. Maraming salamat sa matapsap dyan. Ayan, panoorin natin yan, kagawad. Ayan o, thumbs up. Ayan, may paano pa, may pa-ads. Okay, naka-view na po ang isang cellphone natin, kagawad. Shoutout po sa lahat, mga nandito po ngayon, sabi ni Kagawad. Ayan, siguro natutulog yung iba dyan. J-Mongs, Motovlog, ayan. Good morning, good morning, good morning. Mega love shoutout po sa iyo. Pwede kang umakyat. Thank you po sa pasilip po. Ingat lang po. Baka magkakulitip. Ayan, sige, kagawad. Ingat ka din dyan. Ayan. Sige, si Jemong sa baba ng bahay. Sige, panoorin natin yan. Kung dati masagana, ngayon wala nang kalaman-laman, puro daga pa. At ang damitan natin ay puno ng gagamba, na sa tuwing sinisilip ko, mas lalong namimiss kita. Kaya ito ako ngayon, at ang tanging kayakap ko ay ang payating pusa. Buti na lang meron pang MP lights and mig light, tsaka Marlboro light. Ayan si Kagawad. Papanoorin natin yan. O, 24 minutes. Kagawad, dandikit, sabi ni J-Mongs. Ayan, maraming mag-iwan ka lang ng bakas dyan. Ayan. Pa-shout out po kay Kapitbahay USA. Di ko pa nakita. Pumunta na ba? Wait lang. Hindi ko pa siya nakita. Ayan, hindi ko pa siya nakita dito, Kagawad. J-Mongs Motovlog, ayan. Nasa harang ako dito sa installation of clutch lining. Ako ang unang mag-comment dito, ha. Tamsak harang muna. Hindi ko pa napanood eh. Ayan. Baka pa nakabaon pa yun eh. Ganun ba? Baka nakabaon talaga. Kung di ka babalik sa piling ko, ako'y handa na. Puuna ang lupot kung sa mga event ay sumama. Ilang bote ng alak pa ba ang dapat mabasag? Sabihin mo mahal at gagawin ko yan kaagad. Yung pako bubot ang taps, gusto mo gawin kong salad. Kakainin ko lahat para lang ako yung mapatawad. Sa harap ng bahay
Jemong, sa panoorin natin yan. Ayan, nandito ako sa video mo, Jemong, sa. Ayan, maraming salamat guys. Ayan, sino ang mga nandyan, pwede kayong umakyat sa ating live. Ayan, nakapin po. Simple light, some midlight. Sana namin tikantan. Ayan, sige, dikit lang po tayo mga kabiyag dyan. Ayan, maraming salamat sa mga nandyan. Thank you so much. Sige, dikit lang po tayo mga kabiyag. Tara na, sayawan na sa Zelda Mini Sound. Hataw! This is Zelda Mini Sound. Cha-cha na! Ayok na binuhi, may kamay, may dako, may niwang, may tambo, may taas at may bubo. Gawas lang iniupuan, kay mangita naman siyang pagkaon. Ang iyang pagkaon, balhibuon, kamay o dako, may pilion. Ang akong ayok na binuhi, kamay siya, dili masuko. Pero tiningani ang Ayan, Ian Swanner, mega love shoutout. Ayan. Sige, maraming salamat dyan. Maraming salamat sa iyong pagbisita din na may ang sa ating live. Ayan. pagsiyang ani ang magusto, sa iyang buhok maglisod pagsulod. Jemong's OTW po sa'yo, sabi ni Kagawad TV Official. Ayan. Ayan, kumusta Mark Ian Sonner? Pwede nang umakyat. May pinuhi kong kasili, may pinuhi kong sawa. Ako silang kitaguan, parang sila dili makita. Kasili sa tubigan, sawa sa kawayan. This is Sunday
Ayan, J-Mong, done na po yung video mo. J-Mong, bigyan din kita ha. Yan, kagawad, plus 1 din sa'yo, kagawad. This is Team Rocket. Yan, Markian, maraming salamat. Ayan, sabi ni Kagawad, Dan J-Mong, sabi niya. Ayan, mag-iwan ka lang ng bukas dyan, Markian. DJ Bongbong Idol. Ayan, plus 1 again. Iloilo Beats Club. Ayan, sabi ni Kagawad TV Official, Markian, OTW po sa iyo, sabi ni Kagawad. Labira, was-was. Ayan, Markian, Sonner, ayan, tingnan ko kung dikit na to sa iyo, ha. Ayan, Markian, plus 1 again. Ayan, mag-watch ako ng short mo. Ayan, napsak. O mag-isang oras na po tayo. Yan, J-Mongs, plus 1 again, J-Mongs. Pangatlo na to. Markian, Swanner, ayan, plus 1 again, Markian. Hiling nun, hindi sa Panoorin lang natin yung ibutang shorts sa mo. lawas para sa Ayan, diskuhan. panoorin natin ang shorts mo. Basta DJ Bongbong, the best. The best na, mapasaot ka pa. Nasok ako ah.
Ayan, +1 again, kagawad. Manood ako ng shorts mo para sobrang dikit na dikit. DJ Boom Boom Idol. This is the mix of DJ Boom Boom. Manoy RDN, mega love shoutout bro. Kapsat, sige umakyat ka na. Kanta ka nga sa live ko. Kapin po, Manoy. Umakyat ka na rin Hindi ka pa kumanta dito sa live ko ha. Yeah, Manoy RDN +1 ako sa'yo. Manoy, +1. Naimbag kabigat mo, Manoy. Malem dito yan, Manoy. Malemen. Muli ka mamit dito eh. Wala po ako sa bahay, Kapsat. Walang sound card dito. Kaya, kahit na, pwede kang umakyat dyan. $6 million in the house. Mega love shoutout. Ayan, maraming salamat everyone. Pasensya na, BG muna po. Tambay ako. Sige, maraming salamat, Manoy. Ayan, sige, bigyan din kita na. Ayan. Yung mga pumapasok, yung mga pwede pumapasok, pakidagdag. Ayan, pagpasensya. Ayan, Manoy, +1 again. Manood na lang ako ng shorts mo. Ayan, nandito ako sa shorts mo, Manoy.
Ano yun? Ano yung paggawa mo? Ay, Detoy? Wow. Yung pa-aramid ko, di Pilipinas Detoy. Pinapagawa ko sa Pilipinas. Ayan, plus 3 na bro. Ang dami mo ng video 2.3 video. Ako wala pang 1,000. Dami mong short siguro, no? Ito, nanonood ko yung mga shorts mo, yung mga wala pang views. Ako. Ayan, dami shorts. Sige, plus 3 na ako, bro. Sige, dagdagan po natin. Ano tayo sa mga sa mga shorts. Tayo sa shorts. Nandito ako. Iloilo Beats Club. Ayan, maraming salamat ha. Thank you so much guys. Ayan, isa pa manong. J. Bobo Idol. O ganun ba? Siguro di ko pa alam kung kailan ulit ako magbakasyon, bro. Ayan, matagal pa siguro. This is Team Rocket. Ayan, matagal pa siguro ang bakasyon. Mag-ipon pa tayo. O sa Leyte ka, no? Ang gaganda nga ng views mo dito, oh. Eto, ang ganda, oh. Okay, plus 5 na ako sa'yo. The best. Iloilo Beats Club. Ayan, maraming salamat. 6 million in the house. Ayan, pwede na tayong kumanta.
Mabaling kayo request di kanta po, kanta tayo, di kita kaya tayo nga kantahin. Don Romantico, tamsak mano ko. Ayan, maraming salamat Don Romantico sa iyong pagbisita po sa ating live. It's my pleasure na makapasok ka sa akin. Kay Mary Jane, mano ko. Umakyat ka nga dito, Don Romantico. Ikaw nga kamanta. Kasano Mary Jane? Mary Jane, sabihin mo, ayan mo. Kuna na ba? Ayan, maraming salamat. Yung mga nandyan guys, thank you so much. Ayan, maraming salamat. Shout out po lahat. Kuna ni Don Romantico. Ayan. Ayan, sige. Pwede kang umakyat, Don Romantico. May 1 oras pa tayong magkantahan dito. No, nasa Canada. Ayan, dikitan po natin si Don Romantico, guys. Ayan, please connect to Don Romantico. Patasin naman. Ayan, sige. Ilocano DJ no ko, Don Romantico, di ba? Sige, i-search tayo. Patasin naman yung i-search. May paawid nakpaymet lang idol, hehehe. Mabayag ka ba, Mang Don? Ni, napananan. Patasin naman di Mary Jane. Mayat man di dyan nga request. Mary Jane Ilocano song. Padasin naman. Karaoke ko na ka, di ba? Baka nalpas kanton manong adda idagas ko pay kadwak. Sige. Okay, kantahin talata. Bumawi na to maminsan. Okay, sige 2:30 ay live ko no ka broget 8:30 AM Pinas time hanggang 10:30 or 11 AM. Basta 2 hours hanggang 2.5 hours tayo lang. Ala para sinteman nga ano dito eh. Okay, stop tayo pa lang dito music. Ano tayo? Okay. Hindi man padasin dito yung pa-request ni Don Romantico. Baring tayo tayo. Gotta streamline these ideas. Odds. Padasin naman. Ages mod. Ages mod. Ilocano ko Manoy RDN TV, Mega Love Shoutout po idol. Kuna ni Don Romantico, Mega Love Shoutout Romantico. Sabi ni Manoy. Ala kita Ages Smith ganyan daking kanta. Deti. Karaoke version. Ages Smith gayam. Atoy. Hamid a karaoke. OTW doon na yung Bagnal daw, sabi ni Manoy. Ayan, di kita kakatong Ilocano. Apo nagmayatin no Ilocano mo. Ayan. Most requested. Hamit nga na dito eh. Hamit nga. Hamit a karaoke. Oh my God. Oh, ito.
song check. Padasin tayo ang kantain lata. Sukat dito. Manoy RDN TV, kastamit kanya man ko. Kumusta kayo, may? Daksa mo dito. Sipot pa'y nagamamutan. Tuy pusok nagduyusin ka. Kaput pintas mo, anak pa'y duman. Jak makaturturog, di ka makita. Mary Jane sa dinuti, ayan mo. O Mary Jane, ubyak, tuibyak ko. Mary Jane, patpatyan ka. Saka mo, o Mary Jane, mga asika. Kasipod pa'y nakukaw ka, Mary Jane. Nakaltay ti amin naragsak ko. Panagadaldyak. Edgar Vlog, may kalam shout out. Ayan. Ayan, nakakatkatawa. Dito yung pinakanta ni Don Romantico. Paraken ka daytoy kanta, Mary Jane. Naputar gaput pateg mo kanya. Inliw-liwik ken ka nagsura. Taumanayen aliliwa. Iti tunggal kailiw ka, Mary Jane. Pambaryak at tukar iti gitara. Danggayak nga ikan kanta. Ayan, may kalab shout out. Di ka tayo kakatwa tayo mga Ilocano dita. Ayan, si Manoy RDN. Ayan, si Don Romantico. At saka si Edmir Vlog. Ayan, mga Ilocano, mga kakabsat. Mary Jane, sa dinti, ayan mo. Mary Jane. Talaga kami na birbirogin ni Mary Jane ka na maya. Mary Jane, sa dinuti, ayan mo. O Mary Jane, ubyak-tibyak ko. Mary Jane, patpatkin ka. O Mary Jane, mga asika. Mary Jane, sa dinuti, ayan mo. O Mary Jane, ubyak-tibyak ko. Mary Jane, patpatkin ka. Mary Jane, mga asika. Mary Jane, sa dinuti, ayan mo. O Mary Jane, ubyak, ti haway biyag ko. O Mary Jane, patpatkin ka. O Mary Jane, mga asika. Weng, may kalam shout out. Mary Jane, sa dinuti, ayan mo. O Mary Jane, ubyak-tibyak ko. Mary Jane, patpatkin ka. O Mary Jane, mga asika. Mary Jane, sa dinuti, ayan mo. O Mary Jane, ubyak-tibyak ko. Mary Jane, patpatkin ka. O Mary Jane, mga asika.
Ayan, maraming salamat sa pag-request dyan na Doy Romantico. Ni-request sa po ni Doy Romantico ni Mary Jane. Ayan, thank you so much. Wow, maraming salamat sa iyong pakulay sa buhay dyan. Kasano dito yan? Napananapon. Pakulay sa buhay dyan, love. Ayan, maraming salamat. At dahil dyan sa iyong pakulay sa buhay, ito ay para sa iyo. Ayan, nakaloop pala yun. Wait lang, alisin na. Okay, maraming salamat. Ayan, nagkanta tayo pa iti Ilocano apo. Ayan, ado di kita kakadwa ating Ilocano dito eh. Padasin di man pwede kita Ilocano song dito nga makaparigreg kalson nga kunada. Di ba? Dito man ni Ilocano. Ayan, di kita ni kasta apo Ilocano pa ni anat na ganan? Edmir. Pinalitan na yung pangalan niya si Edmir Vlog. Ayan. Ayan. Ay, kasanot manglipat. Dito man. Ayan, maraming salamat. Ayan. Thank you guys. Ayan. Sa pakulay sa buhay. Eti kanta hindi mamit deti kasanoti manglipat kunana. Kasanok diti manglipat kagayen. Agrigati agpa-ads no. Well, lakay salamat kunana. Ayan, maraming salamat guys. Ayan, para kanya yung aming dagabo. Ikatipadang Ilocano. Naulpita the well, isimbang bay kanya. Aloha Bravo Channel. Sikatay nagaw na ngayon niya tayo dito'y dena. Nabayag ka panawe nga nagiptura. Galindukan sa di sinagamak. Hello host watching from Macau. May club shoutouts ate. Kaya't kawan ay tibyan. Binubos ko turas sa naglemes si Tiara. Barbareng ko na asikatay malipata ngenu nag-abese. Kamanintay awagan. Ayan, may jacket na. Ang sambyang ko tintek mo ang alakama. Tagos kwempayen nga uray no pakataya. Di mo pinanunot timbubos ko ngayat ilaksin nagtita puso. Yung tanim na kakas linipa. Ayan ate, may galap shoutout. Ayan, may jacket ka na. Ayan, Bravo Channel, thank you so much for coming again. Bayat kawan mo ang
man pategda ito'y blang. Binubos ko tura sa naglemes itiaran. Barbaren ko na asikat ay malipatang ngemno naglabesen. Manintay awagan. Oo, ate, nasaway po tayo. Nakasambiyag ko din mo akalakaman. Tagos tempayen nga uray no pagkatayan. Di mo pinanunot yung bubos kong ayat. Nilaksid na kita puso. Indanem na kakaslinipan. Welcome, welcome ate. Ayan, sige, magbabal lang po tayo ng bahay dyan. Di mo pinanunot yung bubos kong ayat. Nilagsid na kitang puso. Thank you, bravo. Yung tanim nagkakaslinipan. Nunot yung bubos kong ayat. Nilagsid na kitang puso. Tanim nagkakaslinipan. Ayan, bravo channel, mega love shoutout, sabi ni ate. Ayan, ate, sabi ni ate Ednir, mega love shoutout. Ganda ng song, kahit di ko maintindihan. Pero ganda dito ng meaning. Ayan, oo. Tanungin mo sa mga kasama mo dyan, Ilocano, alam nila yan. Ayan po. Sige, Ilocano po tayo dahil sa may naunang nag-request ng Ilocano song. Sige, Ilocano po tayo ngayon. Kaya pasensya na po sa mga Tagalog dyan. Ilocano song po tayo. Inuna kasi ni Dong Romantico eh. Maromantiko kasi siya. Kaya ito, Ilocano ang ano natin. Kantayin natin. Yung susunod natin na Ilocano ito, guys. Pwede tayong sumayaw. Sumayaw at asan ba yung mas makapasayaw. Ito ata. Hindi ko lang alam. Ayan. 28 likes po natin. Ayan, host, maraming salamat. Dikita ko sa iyo ate ha. Host, andyan mga pinsan ko. Sino-sino mga pinsan mo? Dito ba sa Uaho? Oh. Madi slow masyado to. Saan sila dito sa Hawaii ate? Ayan, baka kilala ko. Sabihin mo makinig sila dito sa ating live para makita mo sila. Po tayo dito. Pwede nating i-shout out yung mga nila dito. Ayan, karaoke. Ayan. Try nga natin to. Bakit wala? Iti sunggo niya yan, apas pa sa miten, yurit na nikasa, aragag sa akin, talay talungay mo, yan nasamit nga isem, isunat mangipaneknek iti napudpud no awen.
Swerte agsapa murmura ito'y puso iyat nagmugadin ala day taranyago siksikalaen nene iragrag saku akroneman tuy ayat kuken karayo anan sa tao biyago ipangag nagadmete kanag ito'y ngang unoy ko ken kaana sa tangain kariken ka siksikan tulay biag kundo ti kudasem no siya tukin ka iyagising. Ayan, maraming salamat dyan yung mga nandito. Maraming salamat. 10 million in the house. Kapitbahay USA, mega love shoutout. Ayan, sino ba yung bumalik kanina? Reynaldo, mega love shoutout. Ate, shoutout. Ayan. Kanta lang po tayo. Adi kantuan lilawen biag kundo ti godasem no siya tuken ka tiyagising biag kundo ti godasem no siya tuken ka tiyagising. Request man, sabi ni Bravo, Request Idol, dua kami tapusom. Kasano deta, dua kami tapusom. Ipada, sa amo, itry natin dua kami. Ayan guys, sige. Baka dyan ka mo, deta kantahin, patokartela tanakuan. Dan tamsak sa iyo kapitbahay USA, sabi ni Reynaldo. Ayan, maraming salamat Ray. Ayan, kalimbangin nasa okay. Nasa YK, ano yan? Hindi ko alam yan. Pasak ko kayong link mo sa pinsan ko. Sige, pasa mo. Ayan, para pwede share po natin. Ayan. Dua kami di tapusom leya dan salan karaoke. Dati request mo Bravo Channel. Diyan mo kantahin. Napudno ngayat ko awan sa bali dak ang mumet kay di puso nang namnaman akasta liputan na patukar talatan jakam mo Bravo Channel, di ko alam yan. Ayan, patamsak naman po yung pinaba ni Edmir. Ayan, sige, magbabalang po tayo ng bahay. Ayan, unang tangsap sa akin, kapusat. Alam yun ah.
8 million inyos, mega love shoutout. Maraming salamat everyone. Ayan, mag-request na lang po tayo ng iba dyan. Ayan, tamsak na rin sa'yo, Reynaldo. Ayan. Ayan, maraming salamat guys ha. Pasensya na po, di ko alam tong kanta, yung nag-request. Sayang, isang arod, mag-request ka ng iba, Ilocano. Di ko alam yun. Sayang. Ayan, okay, mag-request tayo ng ibang kanta. Adumi ti Ilocano kat nga amo tayo bat Ayan, Manoy, dan na po sa'yo si Edmir. Ayan, please, mag-iwan ka lang ng bakas, Edmir, ha? Dan romantiko, dan dikit po. Sige, mag-iwan-iwan ka lang, Edmir. Kabsat yon, mga kabsat din. Ito, kantain natin naman dito, guys. Ayan, dito kantain teman dito eh. Ini awamat. Ilocano nga rod, Bravo Channel, Ilocano. Dito latan. Yesterday once more, practice it pa deta. Ita din na mawan nagbasula, inaramit kumetami na pagragsaka.
Kitam niya't isubad mo, sinagtam laing tuy puso, di mo inilala na puno ngayat ko. Karim kanya kinatinalikudan, martir a puso na ikalang. Anya pa'y ti serserbina, nasamit nga langen-langen ta. Awan amok apagkabasulag ken ka. Gaden na mawan nagbasulag, tinaramit kumetami na pagragsaka. Manya't insubad mo, sinakam laing tuy puso, di mo inilala na puno nga ayat ko. Karim kanya kinatinalikudan, martir a puso na ikalang. Anya pa'y ti serserbina, nasamit nga langen-langen ta. Awan amok anakabasulak ken ka. Dadenam awan nagbasulak, tain pa'y tuamin akabaelang. Di dadenam awan nagbasulak. Sikat ng perdi, ng waswas ken niyayat, ng keltay kadagiti arapan. Wow! Maraming salamat, Bravo Channel! Maraming salamat, 7 million in the house. Thank you so much. Din na mawan nagpasulak, tinaramit kumetami na pagragsaka. Ngemanya't insubad mo, sinaktam laing tuy puso, di mo inilala na pudno ngayat ko. Karin kanya kinkatinalikudan, martir a puso na ikalang. Anya pa'y ti serserbina, nasamit nga langen-langen ta. Awan namok anakabasulak ken ka. Dadenam awan nagbasulak, tain pa'y tuamin akabaelang.
Di ta den na awan nagbasula. Sikat ng perdi ng waswas ken niyayat ng keltay kadagiti arapan. Taden na awan nagbasula. Taing pa'y kuwami akabaelan di taden na awan nagbasula. Sikat ng perdi ng waswas ken niyayat ng keltay kadagiti arapan. Sikat ng perdi ng waswas ken niyayat ng keltay kadagiti arapan. Ayan, maraming salamat dyan. Thank you so much, Bravo Janel, sa iyong pakulay sa buhay dyan. Ayan. Maraming salamat at dahil dyan, ito ay para sa iyo. Ayan, thank you. Inaantok pa ako. Ano ba yan, guys? Ayan, maraming salamat sa iyong pakulay sa buhay dyan, Bravo Channel. Thank you so much. Mag-request po tayo ulit. Bawal po ng puro Ilocano daw ngayon. Ito, para sumayaw po tayo. Lahat ng alam natin to, guys. Alam natin to lahat. 11 million in the house. Ito. Lahat tayo sumayaw to, ha? Sayawan natin to. Ayun, si Siwit. Pwede na tayong sumayaw, mga kabiyag. Yan, sige. At dati natiliw ko, aka ay ayam ko. Inlemeng ko tamamakak, sisiwit anaata. Genumet ikaman yu, sipitin na taimayo. Isu nga alwatan yu, daytoy asisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko, luwag pasyara, itugtugot ko. Sumiplang luy kaman yu,
sige, sayawan na. Kapan ko binisita, diyak sa padyay lumugna. Nabitlog itidwa, al-alwadan na ida. Kaya't yumaam-am mo, ket agpakada kayo. Ayan, ate, may kalap shoutout. Tapno maikaman nyo, daytoy asisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko. Luwag pasyarag, itugtugot ko. Sumiplag no, ikaman nyo, tasyak lang, tinagpaa mo. Ayun. Yahoo! Ganda po yung song na yan. Oo, maganda. May Ilocano, may Tagalog, may Igorot. Luwag pasyara, itugtugot ko. Sumiplag no, igaman nyo. Sumiplag ka na po. Tasyak lang, di mang paa mo. Yahoo! Oh, sabihin mo, uwaho ako. Malapit sa Waikiki. Ayan, maraming salamat dyan. Ayan po ang Sisiwit Ilocano version. Ayan, ang Sisiwit po guys, ay maraming version yan, hindi lang Ilocano. Galing naman kumanta, host, parang ikaw original. Ay, hindi naman, ikaw naman. Yung mga Ilocano. Ayan, maraming salamat ha. Sana sabihin nyo mag-subscribe sila po sa atin para makapag-punta ko kayo dito. Ate, monetize ka na ba rin ba ate? Ate Felicia. Tingnan ko nga yung bahay. Oo, monetize ka na. Saan ka banda? Paris, samahan nyo nga ako anak ko sa... Saan ka banda ate? Saan ka? Ate Feliciang Official. Ayan. Ito ang bahay ni Ate Feliciang Official. Sige, mag-play po tayo ng iyong bahay ha. Ayan. Ito muna mga shorts. Ayan, mamaya kukuha po ako yung mga... Hala. YKK din niya host. Waikiki din siya host. Baka kilala mo. Waikiki. Anong YKK? Anong YKK? Waikiki Beach. Waikiki. Ayan, Waikiki. Opo host. Nasa Macau, China ako nag-work. Okay. China, Macau. Sige. Ayan, maraming salamat. Ayan, ate, thank you. Nag-work ako dito. Ayan, okay. Ayan. Sige, ingat lang po tayo dyan. Sige. Ilocano ka rin? Ayan, Emily Miranda Vlog, Mega Love, shout out! Ayan, ako nagmayat DJ Boses nga. Sweetig dito yung sound card ko. Pampapintas ti Boses. No awan dati kita nyo ti Boses nga nakapangpangit. Ala. Sorry. Sorry. Waikiki.
Kaya pala YKK. Yun sinabi mo. Ano ba yung YKK? YKK. Nagda-drive po siya now. Tatawag yun. Sige. Sabihin mo makapunta pa siya dito. Para ano tayo. Kahit ko kantahin man dito yun po na doti kadwating nga Ilocano dita. Dito man another Christian song. Kinantak dito di kalman na po. Iso nga kahit ko nga kantahin para kada kay amin. Ayan. Ni, irugi tayo ng rugin. Ayan, di kita makaawat ti Ilocano Christian song guys. Ito. Ayan, dati ti Ilocano Christian song. Para kay ngayon po. Tumangada kinkapo Kitip gasto Tuy arararaw ko Itaasin Kenayat mo Inakitale Tuy aso ko Narod ko Diyos sa bukin ka Inang gawatin Kay tuy atipin mo wala Ikakatibinin Alaing ka tarabayin Alaing ka saranayin Tapno dalinayin Dambukod mulain Naruto Diyos sa bukin ka Inagdawatin Kay tuy atipin mo wala Ikakatibinin Alaing ka tarabayin Alaing ka saranayin Tapno talinayin Dabukod mulain Kita ipatay mo Kung kawem Sipnyet ibiyag mo Tasikalae Ibagnos ko Nagturong Pinaputo Aron to Diyos sa bukin ka Inakdawatin Kay tuy adipin mo wala Ikakad kibinin Alaing ka tarabayin Alaing ka saranayin Tapno kalinayin Dabukod mulain Naroon ko Diyos sa bukin ka Inang gawatin Kay tuy adipin mo wala Ikakatibinin Alaing ka tarabayin Alaing ka saranayin Tapno kalinayin Dabukod mulain Ayan, maraming salamat. Ayan po ay isang Christian song, Ilocano Christian song. Castiwayo! Hi everyone from Wyoming, USA. Wonderful people. Ayan, Tamsak 30, Kaalam sa Kinabuhi TV. Ayan, Kaalam, maraming salamat Kaalam. Wow, may bisita po tayo si Kaalam. Ayan si Castiwayo, ayan po ay please connect po, go to channel na lang po natin. Ayan Kaalam, may jacket ka na Kaalam. Ayan, maraming salamat. Ayan, dikit na ako sa iyo Kaalam ha. Ayan, maraming salamat guys. Tamsak ko na sa love ko, sabi ni Castiwayo. Ayan bro, kumusta Castiwayo? You late again bro. Malapit na ako mag-end at talagang mag-end na po tayo. Ayan. Maraming salamat guys ha. Maraming salamat. 10 minutes na lang. Kuya Reynaldo, Dan Tamsak Dikit, bakas din po. Ayan, maraming salamat Kabsat Edmir. Ayan, bakasan na lang po, baka nag-BG lang siya. Ayan si Castiwayo, dikit ka na rin kay Castiwayo. Ayan, maraming salamat.
Aking po, take care yourself always po, stay safe. Ayan, sabi ni Castewayo. Ayan, maraming salamat, Castewayo, ha. Maraming salamat din sa iyo, host. So, ano, ayan, thank you. Ayan. Ano pa? Pwede kayong mag-request, Ilocano. Maraming akong alam na Ilocano. Ayan. Request host, Dakilang Katapatan. Ano yung Dakilang Katapatan? Hindi ba yung ano yan? Yung one day at a time? One day at a time, sweet Jesus, it's all I'm asking for you. Yon ba? Ang la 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 la. Bigay ng may kapal, host. Ayan, sige. Ano yung Dakilang Katapatan, kaalam? Di ko alam. Bigay ka ng may kapal. Sige, try natin yan. Christian music yun. Hindi ba yung English niyan is one day at a time? Dakilang Katapatan. Wait. Unahin natin si kay Christian music yan. Wait lang i-ano natin, Dakilang Katapatan. Wait ate. Ayan, i-try natin Baka di ko alam to. Male key. Ayan. Sabi ko Ilocano kanina. Ala. Nagtagalog. Ito siya. Ang ganda Sadya kay buti ng ating Panginoon. Tatapat sa habang things. Di ko pa nakanta to, kaalam. I need to save that song. Go host, hindi ko alam. I-practice ko pa rin siyan. Sige, patugtugin lang natin. Palakasin natin. Mula sa aming lahi, sabi niya. Magpunaw maasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Yan. Ang ganda niyang melody. Kaya o Diyos, ika'y aking pupurihin. Sa buong mundo'y aking aawitin. Sige, kaalam. Okay, yan gusto ko mga Christian song. The following day, kasi bukas baka mag-music live stream lang ako.
Baka hindi ako music lang bukas siguro. Ayan, ang ganda ng mga Christian song na kinakanta, no? Okay, Kabsat. Ayan, maraming salamat, Kabsat. Nagka-cover song ka ba, Kabsat Kaalam? Parang ang taas. Ayan, sabi ni Ate Vlog, tamsak. Ayan. Ayan, it's ang huge ganda ng testimony yung for the melody. Melody pa lang ang ganda. Yan, pakikinggan ko yan. Pakikinggan ko talaga yan. Ayan, ganun ba? Sige, yung susunod natin na kantahin ay yung Bigay Ka ng May Kapal. Sige, mag last two song po tayo and Insomnia. Ayan, yan. Bigay Ka ng May Kapal. Ayan, yung request nila. Ayan. Ano yung gusto mo na bigay ka ng may kapal? Yung, anong tawag nito? Yung reggae? Wag na lang, ito na lang. DJ Bomb ba to? Okay, sige, yan na lang. Ayan, ito na yung request mo, ate. Para sa inyong lahat, guys. Hindi ko naman nakalain na at di ko rin inaasahan pa nang tulad mo ay aking makilala. At kung ano ako'y tanggap ko na, rin nag-alilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibo ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal. Kaya maraming salamat, ate. Nais ko'y laging kapiling ka, ayoko nang muling nag-iisa. Pag nandyan ka na, sa piling ko kay saya. At kung ano ako'y tanggap ko na, hindi ka rin nag-alilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibo ng
kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal. Welcome, welcome ate! Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal. Palagi kang laman ng isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal. Ayan, maraming salamat sa nag-request nito, Ate Felician Official. Bigay ka ng may kapal. Bigay ka ng may kapal. Ayan, maraming salamat. Ayan kanta na po, mayroon po akong cover song. Ayan, magpipremiere po bukas, pero yung kinover ko po ay, meron akong record na yan, at saka may reggae song. Ayan, premiere po bukas sa mga 6:20 AM Pinas time. Ayan po. May reggae song na Bigay Ka ng May Kapal. Salamat maraming host, piling pag malakikinig ng maganda mong awitin. Ayan, maraming salamat din sa iyong support dyan, ate. Ayan, maraming salamat yung mga kapsat natin dyan. Ito po yung ito po ay narinig ko lang sa isang malapit na kaibigan, itong kanta na to. Sige, tamsakan ko. Sige. Ayan. Meron naka-premiere po. May thriller. Ito ay isang maglasong po tayo ng isang Christian song din to. Narinig ko to, sobrang kong paulit-ulit. Ano kayo ng title? Ano yung title ito? Narinig ko to sa kanya kinanta. Ito. Kantahin po natin na. Ayan. Ito po siya. Ayan, ito po, kantahin po natin. Para sa inyong lahat. Mag-request ka ulit, Bravo Channel. I'm only human. I'm just so mad. Help me believe in what I could be and all that I am. Show me the way I have to climb. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking for you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time.
Well, Jesus, you know if you're looking below, it was now than then, pushing and shouting, that's crowded my mind. So for my sake, teach me to take one day at a time, one day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking of you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Ayan, maraming salamat everyone. Ito na po ang aking last song, One Day at a Time. Ayan, pasensya na po, Bravo Channel. Kasi naano ako sa request ng na-miss ako sa request na yon, Christian song din. Otniel Libra Channel, mega love shout out. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking of you. Just give me the strength to do every day what I had to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Ayan, maraming salamat everyone. Ayan po, Otniel, Libra Channel, mega love shout out. Bye guys, sabi ni Edmir. Ayan, bye everyone. Sige, mag-insomnia na po tayo. Ayan po ang ating last song guys. Ayan, maraming salamat sa mga nagdikit at nagano po sa ating guys. Ayan, maraming salamat. Ayan, magpatugtog na po tayo ng Insomnia. Guys, ano po tayo ng mga video nyo. Kukuha po ako ng inyong mga video dyan. At tayo, yung mga nandyan sa, magbaba po kayo kung gusto nyo. Ibabayo yung mga bahay nyo guys. Kung gusto nyo i-play natin, i-play po natin. Gagawa po ako ng playlist sa isang account ko. Ito po ay play ko bukas guys, mga 5 times gano'n. Gumagawa ko ng playlist. Sige, okay. Ito na po ang ating Insomnia mga